Kalaboso ang isang welder mula sa barangay Barrio Luz, Limay, Bataan matapos itong maaktuhan sa pagbubunot ng ngipin sa loob mismo ng kanyang bahay na ginawa niyang dental clinic. Kinilala ang pekeng dentista na si Bienvenido Pecayo, 46 anyos. Ayon sa kanyang salaysay, natutunan daw niya ang pagtuturok ng anesthesia at pagbunot ng ngipin sa isang kakilala. Sinimulan niya na itong pagkakitaan at dito niya na umano iniwan ang pagiging welder. Dahil sa pangamba ng ilang mga kapitbahay ni Pecayo, kung kaya't napaabot sa mga otoridad ang iligal nitong gawain. Dito na nagkasa ng entrapment operation ang Criminal Investigation and Detection Group. Siya po ay nagbubunot ng ngipin na wala naman po siyang talagang otorisasyon na galing ho sa PRC. At doon din daw po ay wala naman talaga siyang specific o intended na clinic, sapagkat ginagawa lang daw niya ang pagbubunot ng ngipin doon lamang sa loob ng kanyang bahay at sa sopa lamang po. Nagpaalala rin ng mga otoridad sa ilan nating kababayan na huwag ilagay sa peligro ang buhay ng nakararami para lang kumita ng pera. Siguraduhin din umanong lisensyado ang mga pupuntahang doktor o eksperto. Huwag na ho kayong gumawa ng ganitong mga illegal practices. Sa mga kababayan po natin, huwag na rin po kayong magpapatronage sa mga ganitong tao, sapagkat maaari pong makapinsala ito sa ating pong kalusugan, lalong-lalo na po pandemic ngayon. Naharap naman ang sospek sa kasong paglabag sa RA 9484 o Philippine Dental Act of 2007. Rainiel Pawid, CLTV News.